ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Maling husgahan ang kapasidad ng isang tao dahil lamang sa pinili nitong maging trabaho. May ibang malawak ang pag-iisip at tunay na madiskarte, ngunit pinili nilang gawin ang mga bagay na kanilang gusto. Ikaw kabarangay, isa ka rin ba sa mga mapanghusga sa mga tao sa paligid mo? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po Papa Dudut, ako po si Chen. At okay lang kung hindi ninyo baguhin ang pangalan ko. Taga Tagum City nga po pala ako at nag-iisang anak naman ng mga magulang ko na pareho na pong retirado. Dating pulis si tatay at dati namang sekretary sa barangay si nanay. Sa 28 years po na nag-i-exist ako noon sa mundo, ay isang beses pa lamang po ako nagkaroon ng boyfriend. Yung naging boyfriend ko pa noon ay nalaman ko na isa palang bakla. Kaya pagkatapos niya ay wala nang naging kasunod pa. Masyado po kasing istrikto ang mga magulang ko. Madalas ko pong dinadaan sa biro ang pagiging strikto nila, Papa Dudut. Sinasabi kong hindi naman ako kagandahan para paghigpitan. Para lang hindi ko masyadong isipin na sa edad kong yon noon ay hindi pa rin ako malayang mag-decide ng mag-isa para sa sarili ko. Sinasabi naman ng mga kaibigan ko na may choice ako na ipaglaban ang gusto ko. Pero hindi ko yon ginawa bilang respeto na rin kina nanay at tatay. Kahit kasi strikto sila, hindi naman sila naging masamang magulang. Gusto lang talaga nila na mapabuti ako kaya umabot sila sa ganon. Isa pa ay wala naman akong plano na tumandang dalaga na lamang. Nakikipag-usap naman ako sa mga gustong makipagkilala sa akin. Yung iba okay naman kausap, pero ewan ko ba Papa Dudut. Kapag bigla silang nanliligaw sa akin ay nawawalan ako ng gana. Bigla na lamang akong nag-overthink dahil alam ko na hindi sila basta-basta makakalusot sa mga magulang ko. Anak, nakauwi na pala yung anak ni Kumare. Si Jomar, yung nagtatrabaho sa Belgium. Nakita ko nga po kanina, Nay. Oh, nakita mo na pala siya eh. Nagkausap na ba kayo? Hindi pa po eh. Hindi naman po kami close nun. Ay sus, babagal-bagal ka naman anak. Di ba't magkalaro kayo nung mga bata pa kayo? Nay naman, mga bata pa po kami nun. Matatanda na kami ngayon. Hindi na kami pwedeng maglaro. Tsaka sigurado ako may girlfriend na yun. Wala pa. Nakausap ko na siya kanina. Nak, tama nanay mo. Makipagkilala ka na kay Jomar. Boto ko sa batang yun para sa'yo. Madiskarte sa buhay at may magandang trabaho. Mabuntis ka man niya, wala kaming aalalahanin. Tay naman, hindi nga po kami close nun eh. Tapos yung iniisip nyo nasa pagbubuntis na. Ay, ang hina mo naman anak. Ang gusto namin ng tatay mo, makipaglapit ka na kay Jomar habang single pa siya. Baka sa mga susunod na araw, magulat ka na lang na may iba nang nililigawan yun. Baka pagsalita naman po kayo parang kagusto-gusto ko. Paano naman po kung hindi ako type ni Jomar? Tsaka hindi rin po ako na-attract sa kanya. Sus, mahalaga pa ba yung atrak-atrak na yan? Dapat practical na ngayon sa pagpili ng lalaki. Doon ka sa kaya kang buhayin at hindi ikaw yung bubuhay sa kanya. Pero Tay, kaya ko naman po magtrabaho sa sarili ko. Anak, gusto rin namin na magkaapo. At mangyayari yun kung mag-aasawa ka na. Kapag nag-asawa na po ako, mahahati na yung atensyon at suporta ko sa inyo. Paano ko pa kayo niyan mabibigyan ng maalwang buhay? Hindi na po kayo bumabata. Kami pa idadahilan mo wala na kaming magagawa ng nanay mo kung sadyang tumatanda na kami.
Isipin mo yung sarili mo. Pero hanggat maaari, gusto naming doon ka mapunta sa lalaking alam namin na mabibigyan ka ng magandang buhay. At sa tingin niyo po si Jomar yun? Oo! Hay nako, Nay, Tay. Mas gusto ko na po yung ganito. Kesa ipagpilitan ko yung sarili ko sa lalaking hindi ko naman gusto. Magugustuhan mo rin siya. Subukan nyo lang na mag-date. Siguro naman, sapat na yung isang gabi para maging malapit kayo sa isa't isa. Kayang-kaya nyo naman ibalik yung pinagsamahan nyo nung mga bata pa kayo. Tay, iba na po yung sitwasyon ngayon. Sobrang tagal na po nung sinasabi nyo, kaya imposible talaga na magustuhan ako ni Jomar. Lalo na ngayon, sigurado ako na marami na siya nakilalang magagandang babae sa Belgium. Kaya malamang, mataas ng standards niya pagdating sa mga nakakarelasyon niya. Hindi naman siya lugi sa'yo Maganda naman trabaho mo. Teacher ka, maayos ka sa sarili. Tsaka, hindi ka naman pangit, anak. Kahit ano pa pong sabihin nyo, hindi talaga ako makikipag-close kay Jomar. Ay, nasasabi mo lang yan ngayon kasi hindi pa kayo nagkakausap. Ayaan mo't mga minsan iimbitahan ko siya rito para maghapunan. Tama, mabait naman yung batang yun. Siguradong hindi yung tatanggi. Baka nga matuwa pa siya dahil matagal-tagal din kayong hindi nagkausap. Ay, bahala na nga po kayo. Basta kapag hindi ko pa rin siya nagustuhan at hindi niya rin ako nagustuhan, wag na po kayo makulit ha. Mangako po kayo. Nako, hindi ko kaya mangako. Mas lalo ako. Papadudot sa kabila ng pagtanggi ko na makipag-close o magpaligaw sa kapitbahay naming si Jomar ay naging mapilit pa rin ang mga magulang ko. Pinuntahan nila si Jomar para kausapin. In-invite nila si Jomar sa bahay para doon maghapunan. Kaya naman kahit na naiilang ako sa kanya ay napilitan akong kausapin siya. Hiyang-hiya ako noon tuwing ipinagmamalaki ako sa kanya ni nanay at tatay. At kung ano-ano pang mga sinasabi tungkol sa akin na parang pinipilit talaga si Jomar na magustuhan ako. Alam ko namang nagigets niya rin noon yung ginagawa ng mga magulang ko at napapansin ko na naiilang na rin siya sa sitwasyon namin. Nagkakatingin na lamang kami na parang nagkakaintindihan sa ginagawa ng mga magulang ko. Kaya nang matapos yung dinner namin ay humingi ako ng dispensa sa kanya. Sinabi ko na lamang na huwag nang pansinin yung mga sinabi ni nanay at tatay dahil hindi naman talaga ako nagpapaligaw. Pero papadudot, hindi ko po akalaing magbabago ang takbo ng pag-iisip ko pagdating sa love life ko noong makilala ko ang bagong security guard namin sa school na si Arjen. Unang kita ko pa lamang sa kanya iba na ang nararamdaman ko. Parang kilig yon na hindi ko po maipaliwanag, papadudot. Aba, may bago na palang security guard dito sa school. Good morning, Ma'am Pretty. Good morning. Napalitan na pala si Manong guard dito. Nagpalipat ba siya? Nag-resign na po siya, Ma'am. Actually, tito ko po siya. Kaya nung nag-resign siya, inirekomenda niya ako dito sa school. Ganun ba? Opo, Ma'am. Ay, siya nga po pala. May nasabi sa akin si tito tungkol sa isa sa mga teacher dito na mabait tsaka maganda. Siya raw po yung madalas na nagbibigay ng banana bread sa kanya. Si Manong talaga. Kunento pa talaga niya yun. Favorite ko kasi yung banana bread kaya nagbe-bake ako. Minsan napaparami yung gawa ko kaya nagdadala ako dito sa school. Naisipan ko siyang bigyan. Hindi ko naman akalaing magugustuhan pala niya. Kaya every time na nagbe-bake ako, naiisip kong isama siya sa mga pinagbibigyan ko. Paano po yan? Wala na siya rito. Baka naman po pwedeng pamangkin naman yung bigyan. Hindi ko pala mahiyain, no? Nako, hindi po talaga. Tsaka sayang din po kasi yung pagkakataon na makatikim ako ng espesyal na banana bread. Ha? Paano naman naging espesyal yung banana bread ko? Kasi dumaan sa mga kamay mo, Ma'am. Unang tingin ko pa nga lang sa'yo, alam ko nang masarap kang magluto. Alam mo, ilola mo na ako.
Hayaan mo, pag nag-bake ulit ako, dadalhan ulit kita. Iyon oh! Thank you ma'am! Pero may bayad. Basta luto mo ma'am, walang problema. Alam mo, nakakatuwa ka. Ang gaan mong kausap. Teka, saan ka nga pala naka-duty bago ka napunta rito? Sa pawn shop po ma'am. Bakit ka umalis doon? Nako, mahabang kwento po ma'am. Okay. Uunti-untiin ko po para lagi niyo akong kausapin tuwing maaga kayong pumapasok. Ay, ganon? Opo ma'am. Masaya rin po kasi kayong kausap. Pero sa totoo lang po, akala ko kanina susungitan niyo ako eh. Ha? Ano ka ba? Hindi ako ganon. Feeling ko nga, ganda-gandahan ako kapag ginawa ko yun eh. Pero hindi talaga. Sanay na yung mga tao rito na palangiti ako at masayahin. Ganyan-ganyan po yung tipo ko sa mga babae ma'am. Yung tipong kapag kausap ka, hindi ako mahihiya o mahiilang kasi kaya akong sabayan. Ibig sabihin masayahin din yung girlfriend mo. Kaya pala mukha kang inspired eh. Wala pa po akong girlfriend ma'am. Marami naman po ako nakakausap pero ang hirap po talagang makahanap ngayon ng matinong babae. Paano naman naging mahirap? Marami pa namang matitino ngayon ah. Marami nga po ma'am. Pero hindi ko alam kung saang parte ng Pilipinas ko sila hahanapin. Tsaka ang tanong po ron, magugustuhan kaya ako? Sa taas po ng standards ng mga babae ngayon, walang pag-asa yung kagaya kong mabait lang. Grabe ka sa sarili mo. Pogi ka naman ah. Talaga ma'am? Salamat po ah. Walang anuman. O paano, tuloy na ako ah. Galingan mo sa trabaho mo. Ma'am, sandali lang po. Bakit? Ano po kasi, pwede po ba kitang ayain mamaya para kumain sa labas? Pagkatapos po ng klase nyo? Titignan ko. Ayos! Thank you ma'am! Have a nice day! Papadudot dahil magaan ang loob ko kay Arjen ay madali niya akong napapayag dugtungan yung mga kwentuhan namin. Matapos ang klase ko at tapos na rin ang duty ni Arjen ay kumain kami sa labas para makapagkwentuhan. Tuwang-tuwa ako noon sa kanya dahil parang hindi siya nauubusan ng kwento. Doon ko na-realize na masayahin lang talaga siya. Mapagbiro din siya pero maingat siya sa mga binibitawan niyang salita. Hindi siya nakaka-turn off kausap. Nag-offer ako noon na mag-share kami ng ginastos namin dahil may kamahalan po talaga doon sa kinainan namin. Pero nagulat ako nang sabihin ni Arjen na bayad na niya dahil nagpa-reserve na siya para sa aming dalawa. Napatanong tuloy ako sa kanya dahil alam ko kung magkano ang sinasahod ng SG sa school namin. Tinanong ko siya kung may sinusuportahan siyang pamilya pero sinabi niya sa akin na okay na raw ang mga magulang at mga kapatid niya. Kaya sa kanya na lamang talaga napupunta ang buong sweldo niya. Papadudot bago matapos ang pag-uusap namin ng gabing yon ay tinanong ako ni Arjen kung may balak pa raw ba akong pumasok sa isang relasyon o mananatili na lamang akong single forever. Sumagot naman ako ng oo pero pagkatapos noon ay wala na siyang ibang sinabi. Wala naman siyang pahiwatig papadudot na gusto niya akong ligawan. Kaya hindi rin ako nag-assume ng mga panahong yon, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot dahil araw-araw naming nakikita ang isa't isa ay lalo kong nakagaana ng loob si Arjen. Palangiti pa rin siya at makwento tuwing nagkikita kami. Yung closeness po namin noon ay hindi yung masasabing romantic relationship talaga dahil naging matalik kaming magkaibigan. Madalas akong naglalabas ng mga saloobin sa kanya tungkol sa paghihigpit sa akin ng mga magulang ko. Nakikinig naman siya at nagbibigay ng advice. Ang nakakatuwa pa sa kanya, lahat ng mga sinasabi niya ay may sense talaga at hindi yung may masabi lang. Na-feel ko po talaga na nakikinig siya sa akin at naintindihan niya yung mga sinasabi ko bago siya magbigay ng opinyon niya. Dahil sa magandang samahan namin ni Arjen ay hindi ko na po naisip noon na nasa kanya na pala yung mga standards na hinahanap ko sa isang lalaki. Madalas nga po akong nasasabihan na choosy kapag sinasabi ko yung mga katangiang gusto ko sa isang lalaki. Pero hindi ko naman dinaramdam yon. Sa tagal
ko po kasing naging single ay parang ang pangit naman po kung magsesettle na lamang ako sa sino mang magkakagusto sa akin. Pero noong naging close na kami ni Arjen ay hindi ko na naisip na makipag-usap pa sa mga lalaki na tipong aabot kami sa talking stage at pag-meet up. Papa Dudut, marami na akong nalaman tungkol kay Arjen. Kasama na roon ang pagmamay-ari niya ng malaking pwesto ng gulayan sa palengke. Malaki naman daw ang kinikita niya roon pero dahil naging security guard din ang tatay niyang nagpatapos sa kanya sa pag-aaral noon ay gusto niya rin daw na subukan yon. Wala naman daw sana siyang balak magtagal sa ganong trabaho para makapag-focus sa gulayan niya sa palengke. Pero dahil nakilala niya ako ay itinuloy pa rin niya ang pagiging guard sa school na pinapasukan ko, Papa Dudut. Jen, Oh, bakit? may experience ka na ba? Para ka naman tanga magtanong. Kumakain yung tao eh. Sinakto ko talaga na hotdog yung kinakain mo. Itsura mo, halatang guilty sa tanong. Siyempre, nagulat ako. Bakit ba kasi ang random ng tanong mo? Wala lang, bigla ko lang naisip itanong sa'yo eh. Pero ano nga yung sagot mo? Bakit ba gusto mong malaman? Kasi mag-share din ako ng experience ko. Kadiri ka. Hindi na kailangan kasi hindi naman ako interesado. Kung ayaw mo makinig, sige. Ikaw na lang tatanungin ko. Sasagutin ko na. Wala pa. Nasabi ko naman sa'yo kung gaano ka-stricto yung mga magulang ko, di ba? Kaya malamang, inosente pa rin ako hanggang ngayon. Kung tatawanan mo ko dahil wala pa akong experience at this age, friendship over na tayo. Sus, natatawa lang naman ako sa reaksyon mo. Pero yung pagiging inosente mo, malabong tatawanan ko yun. Dapat nga maging proud ka pa na sa ganyang edad, naalagaan mo sarili mo eh. Bihira na lang yung babaeng ganyan. Pero sa totoo lang, baka kung nakailang boyfriend na ako, baka hindi na ako inosente. Nanghihinayang ka ba? Hindi naman. Alam mo kasi, mas mabuti na yung ganyan ka. Parang kikilabutan ako sa'yo kapag natuto ka ng mga kalokohan eh. Bakit napunta na sa akin yung usapan? Di ba may ikukwento ka? Meron nga. May naging girlfriend kasi ako dati. Medyo wild. Ang totoo, sa kanya nasira yung kainosentehan ko. Pero marami akong natutunan sa kanya. Gaya ng? Sigurado kang gusto mong malaman? Hindi, wag mo nang ikwento. Nakakailang kasi. Oo na, hindi na. Mas gusto ko yung komportable ka sa pinag-uusapan. Ganito na lang, may itatanong ako sa'yo. Ano ba yun? Kailan ka magkaka-boyfriend? Kapag may nanligaw na sa akin tapos nagustuhan ko siya. Paano kung wala ka nang magustuhan? Eh di tatanda kang dalaga? Okay lang. Ay, napaka-choosy mo naman kasi. Ligawan kaya kita? Ha? Parang gulat na gulat ka naman. Type pa ba yung mga kagaya ko? Pag-isipan mo muna mabuti. Paano kung type nga kita? Papayag ka na bang manligaw ako? No pressure. Okay lang kahit di mo muna sagutin yon. Basta okay tayo. Oo naman. Okay tayo. Sana pala di mo na ako nagtanong. Parang nahiya na ako bigla. Bakit ka naman mahihiya? Eh kasi baka mamaya hindi mo naman pala ako type. Kinabahan ako bigla. Nung nakikipagkilala ka pa lang sa akin, kasama na ba sa intensyon mo na ligawan ako? Honestly, oo. Pero ayoko madaliin lahat. Kaya kinaibigan muna kita para mas makilala natin yung isa't isa. At para malaman ko rin kung dapat ko pa bang ituloy yung plano ko. Kasi kung mas magiging okay ka at mas magiging komportable ka sa akin kapag magkaibigan lang tayo, irerespeto ko yun. Talaga? Oo naman. Makakaasa ka na walang magbabago sa pakikitungo ko sa'yo. Salamat, Arjen. Wala yun. Siyempre, matik na yun sa akin. Alangan namang sayangin ko lang yung pinagsamahan natin dahil hindi mo ako type. Walang ganon. Solid to. Papa Dudut, wala naman po akong sinabi noon na hindi ko type si Arjen. Pero hindi ko muna sinabi kung ano ang totoong nararamdaman ko para sa kanya. Dahil hindi ko pa siya naiharap sa mga magulang ko. Noong time na yon ay sigurado na ako na si Arjen yung lalaking matagal ko nang hinihintay na makilala.
sa kanya lang ako naging ganon kakomportable. Pakiramdam ko ay pwede kong gawin lahat ng bagay kapag siya ang kasama ko ng walang halong panghuhusga. Kapag magkasama kami ay mas nailalabas ko ang totoong ako. Yung hindi ako takot magkamali sa mga salitang binibitawan ko. Minsan, nakakapagmura din ako pero ni minsan ay hindi niya ako hinusgahan. Nang makasigurado ako na si Arjen na talaga yung lalaking gusto ko, hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa noon, Papa Dudut. Sinabi ko sa mga magulang ko na may kaibigan akong ipapakilala sa kanila. At gaya ng inaasahan ko ay hindi sila natuwa dahil alam kong si Jomar pa rin ang gusto nila para sa akin. Pero hindi rin naman sila tumanggi na makilala si Arjen. Siguro gusto rin naman nilang bigyan ng chance. Kaya nung araw ding yon ay tinawagan ko si Arjen para imbitahan sa bahay namin nung wala akong pasok sa school. Bago magtanghalian ay dumating na siya sa bahay namin, Papa Dudut. Uy, okay ka lang? Oo. Okay lang ako. Okay na okay. Nasa loob na sina nanay at tatay. Halika na, pasok na tayo. Nay, tay, si Arjen po. Kaibigan ko. Magandang tanghali po. Arjen nga po pala. Nice to meet you po. Kaibigan ka lang ba talaga ng anak ko? Opo. Maupo na kayo. Nakahanda na yung pananghalian. Yung distansya ng upuan nyo, kalahating metro dapat. Opo, sir. Tay, tapos na po yung pandemic. Hindi virus yung dahilan kaya ako kayo pinaglalayo. Ay, halika na, maupo na lang tayo. Pagpasensya mo na lang sina nanay at tatay Matagal na ba kayong magkaibigan ni Chen? Hindi pa naman po. Mga 2 buwan pa lang po, sir. 2 buwan pa lang tapos ipinakilala ka na sa amin? Baka naman nanliligaw ka na kay Chen. Hindi pa po. Bakit? May bala ka ba? Ay nako, mabuti pa. Kumain na tayo bago pa mapunta kung saan tong usapan. Mabuti pa nga po, Nay. Kuha ka na ng kanin mo. Ay, alam mo ba, sweetheart? Ang mahal na ng bigas ngayon. Konting kanin na lang kukunin ko. Marami naman akong kinain kaninang umaga. Tikman mo yung putsero ni nanay. Hindi ka magsisisi. Alam mo, sweetheart, pati karning manok ang mahal na rin. Yung patatas na lang ata titikman ko. Naku, yung saging, patatas at repolyo, ginto na rin ang presyo. Sa susunod pala, magdadala ako ng mga gulay dito sa inyo. Ay, sabaw na lang sa akin, Chen. Parang may galit kasi sa akin nanay mo eh. May sinasabi ka ba? Sabi ko po, busog pa po ako. Pero titikman ko na lang po yung niluto nyo para hindi po sumama yung loob nyo. Bakit naman sasama ang loob ng asawa ko? Tay, pwede po bang kalmahan niyo lang ni nanay? Alam ko naman po kung ano yung ginagawa niyo. Okay lang, Chen. Naiintindihan ko naman sila. Wag po kayong mag-alala, ma'am, sir. Magkaibigan lang po talaga kami ni Chen. Kung hindi niya po gustong magpaligaw, hindi naman po ako mangungulit. Teka, ano nga palang trabaho mo? Security guard po sa school. Kina Chen ba? Opo, sa madaling araw naman po, tindero ako sa palengke. Tindero ng ano? Baka naman kung ano yung binibenta mo. Nagtutulak ka ba? Nagtutulak po talaga ako, pero hindi po droga, kundi yung kariton po na pinagkakargahan ko po ng mga gulay kapag magdi-display na sa tindahan. Ang totoo po niyan, tay, siya po talaga yung… Chen, Ay, bahala ka kung yan ang trip mo. Hindi ko pa pinapaligawan yung anak ko. Marami pang gustong ma-achieve sa buhay yan. Kaya kung may balak ka, wag mo nang ituloy. Tay, magkaibigan nga lang po kami. Ganyan din yung madalas na sinasabi ng inaanak ko kay kumpare. Tingnan mo ngayon, mag-asawa na sila nung sinasabi niyang kaibigan. At may mga anak na rin. Kaya hindi mo kami madadala dyan sa mga sinasabi mong magkaibigan ng kayo. kung liligawan ko man po si Chen, sisiguraduhin ko pong alam nyo at may consent nyo po, ma'am at sir. Aba dapat lang. Sisiguraduhin ko rin hindi magiging madali sa'yo ang lahat. Uy, tay, huwag niyo naman pong takutin si Arjen. Kung tunay siyang lalaki, hindi siya matatakot sa amin ng nanay mo.
Para yun lang eh. Marami na rin kasing sumubok na manligaw dito kay Chen, pero sa una pa lang, hindi na nila kayang panindigan yung anak namin. Paano naman namin ipagkakatiwala si Chen sa ganong klaseng lalaki? Papadudot kahit na nahiya ako sa naging pagtrato ni nanay at tatay kay Arjen. Sa kabilang banda ay na-touch naman ako sa dahilan kung bakit nila ginawa yon. Magulang ko pa rin sila kaya alam kong kapakanan ko lang ang iniisip nila. Humingi naman ako ng paumanhin kay Arjen pero inassure naman niya ako na hindi yon big deal sa kanya. Naintindihan niya raw kasi ang mga magulang ko. Kaya nagpasalamat na lamang ako na ganon kalawak ang pangunawa niya. Naisip ko tuloy noon na napakaswerte ko pala kapag ako yung naging girlfriend niya. Sinabi ko kay Arjen na yun na ang huling beses na isasama ko siya sa bahay dahil nahihiya na ako sa pakikitungo sa kanya ng parents ko. Pero nagulat ako noong sinabi niya na pupunta pa rin daw siya at bibisita. Wala raw problema sa kanya kahit sungitan siya ni nanay at sindaki ni tatay. Normal lang daw naman yon sa mga magulang na gustong protektahan ang anak. Papadudod hindi ko po alam kung bakit gano'n na lamang siya magpursige na makuha ang loob ng mga magulang ko. Pero hindi raw siya titigil hanggat hindi niya nahuhuli ang kiliti nila papa at ng nanay ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot imbes na madalas sa pagpunta sa bahay namin si Arjen ay mas napadalas pa ang pagbisita niya. Madalas siyang may dalang pagkain at minsan mga gulay at prutas pa na galing sa tindahan niya. Pero kahit halos araw-araw na siya sa amin ay hindi pa rin nagbabago ang pakikitungo sa kanya ng parents ko. Si Jomar pa rin kasi ang mas gusto ni nanay para sa akin. Kahit na sinabi ko nang may nililigawan na yung tao. Si tatay naman ay hindi ko alam kung kinikilatis ba niya si Arjen o talagang hindi niya lang talaga gusto para sa akin. Pero sa mga nangyaring yon ay hindi ko talaga inaasahan na magpapakitang gilas si Arjen kina nanay at tatay. Hanggang sa pagkakataong yon ay wala pa rin siyang nababanggit at wala pa rin kaming napag-uusapan na manliligaw na siya sa akin. Nung mahigit 1 buwan na rin siyang pumupunta-punta sa bahay ay napansin ko na unti-unti nang nagbabago ang pakikitungo sa kanya ni tatay. Nauuna pa itong bumate sa kanya at kinakausap na rin siya ng mas maayos. Papadudot nag-resign na nga po pala noon si Arjen sa pagiging security guard sa school para makapag-focus na sa nasimulan niyang negosyo. Marami na raw kasi ang kumukuha sa kanya bilang supplier ng prutas at gulay sa mga talipapa. Isa pa'y hawak niya ang oras niya sa ganong klase ng trabaho. Pero one time papadudot ay narinig ko sila ng tatay ko na nag-uusap sa bahay. Kakauwi ko lang noon pero hindi muna ako pumasok nang marinig ko ang pinag-uusapan nila papadudot. Nag-resign ka ba sa trabaho mo para magkaroon ka ng mas maraming oras para sa anak ko? Ang totoo po, isa po yun sa mga dahilan, sir. May balak ka bang ligawan siya? Opo, sana. Pero naghihintay pa po ako ng tamang pagkakataon. Baka po kasi mas gusto niya munang mas kilalanin pa ako. O baka hinihintay niya po na maging pasado muna ako sa inyo. Pero ikaw yung tinatanong ko. Yung sagot mo bilang isang lalaki ang hinihingi ko ngayon. Kung ako lang po yung magdidesisyon, matagal ko na pong niligawan si Chen. Pero naisip ko po na mas maganda kung makikilala niya rin muna ako ng mabuti para hindi niya pagsisihan yung desisyon niya sakaling pumayag po siya na ligawan ko siya. Alam mo, didiretsohin na kita. Hindi kita gusto para sa anak ko nung una. Pasensya na kung nahusgahan kita. Pero akala ko talaga nun, hindi ka matinong lalaki. Pero naisip ko,
Sa tinagal-tagal na walang ipinapakilalang lalaki sa amin si Chen, siguro naman hindi siya makikipaglapit sa lalaking makakasira lang ng buhay niya. Sir, pasensya na po kayo sa itatanong ko pero bakit po masyado niyong pinaghihigpitan si Chen? Ay, hindi pinanagutan ng tatay ko yung nanay ko nung ipinagbuntis ako. Kaya ayun, iniwan na lang ako sa tiyahin ko. Siya yung nagpalaki at nagpaaral sa akin noon. Yung nanay ko, paminsan-minsan lang magbigay ng pera kung kailan niya lang magustuhan. Hindi niya gustong magkaanak na walang tatay yung ama ng bata sa tabi niya at ayokong maranasan yun ng anak ko. Kaya hanggat maaari, kinikilatis ko mabuti yung mga nakikilala niya at inaharang ko kapag alam kong alanganin para sa kanya. Pero hindi niyo po ba naisip na baka nahihirapan na rin siya? Naiisip ko naman yun. Pero kung para sa ikabubuti niya naman, handa kaming tanggapin yung galit o pagtatampo ng anak namin. Alam ko namang nasa tamang edad na siya, pero ang gusto namin, magabayan namin siya hanggang sa mapunta siya sa mabuting tao. Doon pa lang kami ni Mel mapapanatag. Ay, alam ko rin na yung tingin sa amin ng ibang tao, mukhang pera. Kasi ang gusto namin para kay Chen, yung nakakaluwag-luwag na sa pinansyal. Yun bang hindi nakakailanganing mangutang kapag kinailangan ng malaki-laking gastos? Paano kung halimbawa mabuntis siya? Saan sila kukuha ng panggastos sa panganganak? Masipag naman po si Chen. Tsaka nag-iipon din po siya. Baka nga po yung naipon niya malaki-laki na sa tagal niyang pinaghandaan yung pagkakaroon niya ng sariling pamilya. Pero kung ako po yung magiging asawa niya, mas gusto ko po na ako na lang yung magpo-provide para sa amin. Yan! Ganyan mag-isip yung lalaking gusto ko para kay Chen. Teka, baka naman nagpapalakas ka lang sa akin kaya mo sinasabi yan. Hindi po sir. Malinis po yung intensyon ko sa anak nyo. Total, mukhang boto naman po kayo sa akin para sa anak nyo. Baka po pwede ko nang makuha yung blessing nyo para formal ko na siyang ligawan. O siya, sige na. Ibinibigay ko na. Basta iingatan mo yung anak ko. Hindi mo naman kailangang ibigay lahat sa kanya. Basta tratuhin mo lang siya ng maayos. Hindi man mala prinsesa yung turing mo sa kanya, papasang ko naman yung buong katawan ng mananakit sa kanya. Ayokong masaktan yung anak ko. Nag-iisa lang siya kaya kahit na umabot pa siya sa 40, gagabayan pa rin namin siya. Huwag po kayong mag-alala sir. Papatunayan ko po sa inyo na hindi po kayo nagkamali sa akin. Tingnan natin. Siya nga pala, huwag mo na akong tawaging sir. Hindi mo naman ako boss. Tito na lang, okay na yun. Sabi niyo po eh. Papadudot kahit narinig ko ang pinag-usapan nila ay nagpanggap akong walang alam at hindi sila narinig. Pero deep inside ay kilig na kilig ako sa mga sinabi ni Arjen. Na-touch naman ako sa mga narinig ko mula kay tatay. Hindi ko kasi alam yung kwento tungkol kay Lola dahil hindi niya sinabi pa sa akin. Siguro ay ayaw niyang malaman ko na pinabayaan siya ng nanay niya para hindi magbago ang tingin ko kay Lola. Namit ko na si Lola ng 2 beses pero napansin ko na po noon na hindi sila masyadong nag-uusap ni tatay. Papadudot dahil pasado na si Arjen kay tatay ay umamin na siya sa akin nang minsan niya akong inaya para mag-date. Tinanong niya ako kung pwede na raw ba siyang manligaw dahil sigurado na siyang ako yung babaeng gusto niyang makasama. Dahil okay na siya kina nanay at tatay, hindi ko na siya pinahirapan pa papadudot. Sinagot ko na nga si Arjen. Kain ka na. Masarap yung mga ulam na niluto ni nanay. Oo nga Arjen, magpakabusog ka. Ang saya po pala kapag inaalok na ng pagkain. Hindi ko ramdam na mahal na yung mga bilihin. Ay,
mahal pa rin naman yung mga bilihin ngayon. Pero dahil alam naming mahal mo talaga si Chen, pwede kang kumain dito kahit kailan mo gusto. Welcome ka na rito sa bahay namin. Ang sarap naman po pakinggan yan, tita. Naku, masanay ka na. Tsaka mahilig talaga akong magluto. Kung mapapadalas ka rito, baka malaba ka sa kakakain. Ngayon alam mo na kung bakit malaman ako. Tito, okay lang po kayo? Baka nakakain po kayo ng panis kaya bigla na lang kayong tumatawan na mag-isa dyan. May naalala lang ako. Hindi ko kasi makalimutan yung pati sabaw. Ipinagdadamot sa'yo ng asawa ko. Kasi naman itong si Chen, bigla na lang nagdala ng lalaki rito. Nay, sinabihan ko naman po kayo na may ipapakilala ako, di ba? Oo, pero sabi mo, kaibigan mo lang. Sa nakikita ko sa inyong dalawa, tinginan pa lang. Alam ko nang may nararamdaman kayo para sa isa't isa. Nahalataan niyo po ba yon, Nay? Bakit naman hindi? Tsaka lalo na sa'yo, no? Kilalang kilala na kita, anak. Baka nakakalimutan mo, ako yung nagluwal sa'yo, kaya alam ko kung kailan ka hindi okay. At mas lalong alam ko kapag okay na okay ka. Yun yung nakita ko sa'yo nang isama mo rito si Arjen. Nay naman binibista niyo ako sa boyfriend ko. Ibig sabihin lang nun, matagal nang malakas yung tama mo sa akin. Bakit? Masama ba? Nga pala, Arjen. Kailan mo ipapakilala sa mga magulang mo si Chen? Ay, oo nga. Tsaka kailan namin sila makikilala? Ang totoo po niyan, nasabi ko na sa kanila yung tungkol sa inyo. Magpapaalam nga po sana ako kung pwede ko po silang isama rito. Mamamanhi ka na ba kayo? Tay? Hindi pa naman po pero doon na rin kami papunta. Pero gusto po muna sanang makipagkilala sa inyo ng mga magulang ko. Nakukwento ko na po kayo sa kanila kaya ayun, excited na makipagbanding. Naku, welcome na welcome sila dito sa bahay namin, ha? Sabihan mo lang kami kung kailan nila balak pumunta para mapaghandaan namin, ha? Sige po tita, sasabihan ko po sila mamaya. Ay, nakakatuwa talaga yung nangyayari ngayon. Akala ko talaga, tatandang dalaga na yung anak namin eh. Buti na lang, may nakilala pa siyang matinong lalaki. Si nanay. Akala mo naman hindi pinaglaban sa akin si Jomar. Parang kailan lang botong-boto kayo sa manok nyo Pareho lang kami ng nanay mo, nak. Pero malay ba naman namin na may nililigawan na pala yun? Hindi nyo na po kasi tinanong. Basta nyo na lang inimbitahan dito sa bahay. Syempre mahihiya naman pong tumanggi sa inyo. Hayaan mo na yun, nak. Uso rin mag-move on, di ba, Arjen? Po? Opo. Wow, sip-sip. Sorry na, ngayon lang to. Nagpapalakas pa kasi ako kay tito. Gusto mong magpalakas? Ubusin natin yung pinalamig ko sa ref mamaya. Mahal, okay lang ba? Oo naman. Si tatay na nga nag-aya sa'yo Naniniguro lang. Papadudot sa ganong paraan ko nga po nakilala ang lalaking masasabi kong blessing at regalo sa akin ng nasa itaas. Nang ipakilala ni Arjen ang mga magulang niya, kina nanay at tatay ay nagkasundo kaagad sila. Tulad ng boyfriend ko ay mababait din sila at magaling makisama kaya walang masabi ang parents ko sa kanila. Hindi na namin pinatagal ang boyfriend-girlfriend relationship namin ni Arjen. After 2 months ay nag-propose na siya sa akin at inihanda na namin ang kasal namin sa parehong taon. Sa ngayon po papadudot ay kagagaling lang namin sa OB at nakumpirma nga po na buntis na po ako. Kahapon po kasi ay nag-PT ako at positive ang naging resulta. Sobrang saya nga po ng asawa ko dahil excited na talaga siya na magka-baby kami. Kaya naman masasabi ko po talaga na sobrang sulit yung matagal kong paghihintay at pag-iingat sa sarili ko. Na-realize ko rin po na nakatulong din pala yung pagiging choosy ko dahil mahaba man. Ang itinakbo ng panahon ay napunta pa rin ako sa tamang tao. Hindi po ako binigo ni Arjen kaya araw-araw po akong nagpapasalamat na nakilala ko siya. At least ngayon, buo na po ang loob ko na bumuo ng sarili kong pamilya na siya ang kasama. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut, at maraming salamat po and God bless po sa mga lahat ng mga tagapakinig ninyo sa inyong programa sa radyo sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Chen.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever. Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat naman siguro tayo ay gustong mapabuti ang mga mahal natin sa buhay. Lahat ay kaya nating gawin para sa kanila na minsan ay sumusobra na. Ikaw, ano ang handa mong gawin para sa mga mahal mo sa buhay? Dear Papa Dudut, ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayong araw ay tungkol sa aming magkapatid. At nangyari lang ang lahat ng ito may 1 taon na mahigit ang nakakaraan. Ako nga pala si Jenny, 31 years old na sa kasalukuyan. Ang kapatid ko naman na si Ate Brenda ay 46 years old na. Maaga kaming naulila sa aming mga magulang. Kaya naman nagtulungan kami para makaraos sa mundong ito. Hindi naging madali ang lahat lalo na para kay Ate Brenda dahil marami siyang kailangang i-give up para sa amin. Pinag-aral niya ako sa kolehiyo habang siya naman ay hindi man lang nakapagtapos kahit high school man lang. Inuna niya ang pangangailangan ko, Papa Dudut. Ni minsan ay hindi niya isinumbat sa akin ang mga nagawa niya. Ramdam ko naman na ginawa niya ang lahat ng sakripisyo para sa akin dahil mahal niya ako. Kaya noong nakapagtapos na ako ng pag-aaral ay pinangako ko na tutulungan ko siya sa lahat. Inalok ko siyang pag-aralin pero tinawanan niya lamang ako dahil nga masyado na raw siyang matanda para bumalik pa sa pag-aaral. Kinumbinsi ko pa siya pero hindi naman siya napilit. Pinangako ko na lamang na hindi na siya muling maghihirap dahil ako na ang bahala sa kanya. Hindi naman siya komportable na ipaako doon sa akin ang lahat dahil nasanay na siyang nagtatrabaho para sa akin. Mahal na mahal ko ang ate ko at lagi ko yung sinasabi sa kanya. Sinikap kong makahanap ng magandang trabaho para makapag-ipon at makatulong na rin sa kanya kahit na ilang beses niya yung tinanggihan. Papa Dudut, napakaswerte ko sa ate ko dahil hindi lahat ay kayang gawin ang ginawa niya para sa akin. Hoy Jenny, kanina ka pa nakatulala dyan ah. Nakakagulat ka naman, Ate Brenda. Kanina pa nga dapat kita ginulat eh. Halos 30 minutes ka nang nakatulala. Tinitignan ko lang tong graduation picture ko. Napapangitan ka ba? Pwede nating palagyan ng filter yan. Grabe naman siya oh. Nahiya naman tuloy ako sa malalaki kong pores na hindi man lang inedit ng photographer. Hay nako, kahit kasing lalim pa ng swimming pool yung pores mo dyan, ikaw pa rin ang pinakamaganda para sa akin. Kung makapambola ka dyan, talo mo pa ang manliligaw? Hoy, sinasabi ko lang ang nararamdaman ko bilang ate mo ha. Siyempre di ako papayag na pangit ka kasi kadugo kita eh. Ang lagay niyan pangit din ako. Ayoko naman nun. Ayun naman pala ang dahilan. Ayaw mo lang din matawag na pangit. Bakit nga kasi nakatulala ka dyan sa graduation picture mo? Wala lang. Hindi lang kasi ako makapaniwala na nakapagtapos na ako. Sabi ko naman sa'yo kahit mahina utak mo papasa ka eh. Iba talaga nagagawa ng himala, di ba? Ang lakas makapang down ha. Biro lang, masyado ka kasing seryoso. Kasi naman, grabe, nakapagtapos ako. Akala ko nung namatay si nanay, tapos na rin yung pag-aaral ko. Tapos na yung pangarap ko. Pero nakayanan mong mag-aral, natapos mo. Eh di congratulations! Hindi naman posible to kung di dahil sa'yo. Ano bang ako? Ikaw ang nagsumikap na mag-aral. Pinag-aral mo ko. Kung di mo ko pinag-aral, hindi naman magiging posible tong graduation picture ko.
Maliit na bagay lang ang naitulong ko sa'yo. Ikaw tong nagpursige. Gabi-gabi kang puyat dati kaka-review eh. Gabi-gabi akong napupuyat kaka-review kasi walang pumapasok sa utak ko. Totoo nga ata yung sinabi mong himala lang ang lahat kung bakit ako nakapagtapos. Siyempre, joke ko lang yun. Alam ko naman ang potensyal mo. Ayoko lang sabihin sa'yo lagi kasi baka lumaki ang ulo mo. Alam ko namang bilib ka sa akin. Hindi mo lang talaga maamin. O siya, inaamin ko na ngayon. Bilib na bilib ako sa'yo, bunso. At bilib na bilib din ako sa'yo. Ang dami mong sinakripisyo para sa akin. Kinalimutan mo lahat ng kailangan mo para sa akin. Hindi madali yun. Kasi nangako ako kina nanay na ako ang bahala sa'yo. Saka mahal kita. Bakit naman ako di magsasakripisyo para sa'yo? Ikaw na lang ang pamilya ko. Pero dahil sa akin, kaya ako na lang ang pamilya mo. Ha? Anong ibig mo sabihin? Kasi nag-focus ka sa akin dati. Hindi ka na tuloy nagkaroon ng chance na lumandi. Hay, kung paglalandi lang, pas na ako dyan. Lipas na. Okay na ako. Nagkaroon ka na sana dati ng sarili mong pamilya kung hindi mo muna ako inuna. Tama na nga yung ganitong usapan. Kung nagpakatandang dalaga ko, hindi dahil sa'yo, kung hindi dahil sa akin. Sariling desisyon ko yun. Napilitan ka lang sa desisyon mong yan. Ewan ko sa'yo. Halika na lang sa kusina, maghugas ka ng plato habang nagluluto ako. Pasimple ako lagi na nagbabanggit kay ate noon tungkol sa pag-aasawa niya. Pero lagi lang siyang paiwas kung sumagot. Hindi na kasi nakapag-asawa pa si ate Papa Dudut. Sinisisi ko ang sarili ko kung bakit hindi man lang niya naranasang maging masaya sa relasyon. Hindi niya nakuha ang happily ever after na pangarap niya noong bata pa lamang kami. Sa aming dalawa noon ay siya ang mapagpaniwala sa forever dala ng mga napapanood nila ni nanay sa mga teleserye at pelikula na may tema tungkol sa pag-ibig. Nabanggit din niya sa akin dati ang mga gusto niya sa isang lalaki. Sinabi rin niya na pangarap niyang makasal sa edad na 25. Nangarap din siyang magkaroon ng 5 anak. Marami siyang nakwento sa akin noong mga bata pa lamang kami. Naging kwento na nga lang ang lahat dahil mula noong namatay ang mga magulang namin, nabura na lamang iyong lahat. Dahil nga inunan niya ako sa lahat ng bagay. Hindi na niya nagawa pang makipag-date man lang. Alam ko naman na marami ang nag-try na manligaw sa kanya. Ilang lalaki na rin ang pumunta sa bahay namin para ligawan siya noon. Pero lagi niya lang tinatanggihan. Noong una'y akala ko ay hindi niya lamang bet ang mga yon, pero noong tumagal ay naisip kong sinasadya na lang niyang maging single. Merong mga lalaki noon na pasado sa kanyang standards pero tinalikuran lamang niya. Sa akin niya ibinuhos ang lahat ng atensyon at oras niya at dahil doon ay nakakaramdam ako ng guilt dahil deserve naman ni ate ang maging masaya. Deserve niyang makuha ang happily ever after na pangarap niya. Kaya naman nag-decide akong tulungan siya para makahanap na ng forever niya. Alam ko naman noon na tatanggi siya pero kung mahahanap ko lang ang tamang lalaki para sa kanya, alam ko namang papayag din siya. Ate! Oh, bakit ngayon ka lang umuwi? Nakailang painit na ako ng ulam ah. Sorry na. Nag-birthday kasi yung katrabaho ko. Eh di nakarami ka na ng kain yan. Paano naman yung niluto ko? Sana sinabi mo na makiki-birthday ka para kumain na ako kanina pa. Ang ate naman nagtampo agad. Puro lang ako soft drinks kanina. Mas gusto ko pa rin syempre ang luto mo. Di sana umuwi ka na lang kaagad kung di ka naman pala kumain doon. Mamaya magka-ulcer ka pa niyan eh. Nakipagtsikahan pa kasi ako. May bago kasi kaming katrabaho. Crush mo? Ako agad? Hindi ba pwedeng ikaw? Ha? Ang labo. Hindi ko pa nakikita. Crush ko na kaagad. Sure ako magiging crush mo siya. Masyado na ako matanda para sa crush-crush na yan ha. Ano ako, teenager? Wala sa edad ang crush ha. Basta hindi ako interesado. Magbihis ka na para makakain na tayo. Kanina pa ako nagugutom.
Teka lang, pag-usapan muna natin yung future crush mo. Ay, tigilan mo na nga ako, Jenny. Alam mong hindi kita titigilan hanggat hindi ka nakikinig sa akin. Sige ka, mapupuyat ka na naman dahil sa akin. O sige na, sabihin mo na kung sino yan tapos kumain na tayo parang awa mo na. Frank. Ha? Frank ang name ng magiging crush mo? Ganyan ka talaga ka-confident na magugustuhan ko yung Frank na yan, ha? Bakit hindi? Halos nasa kanya na lahat ng gusto mo sa isang lalaki. Ano bang alam mo sa gusto ko sa isang lalaki? Tumatanda ka na nga ata talaga. Bata pa lang tayo nagkukwento ka na tungkol sa dream boy mo. Wag nga ako. Dati yun, iba na ngayon. Habang tumatanda ang isang tao, nagbabago ang gusto niya. Itry mo muna kasi si Frank. Kaedad mo rin siya. Itry ko siya? Parang washing machine lang? Pag ayoko na ba pwedeng isole at kunin ang refund? Uy, si ate, gustong gamitin ang katawang lupa ni Frank. Hindi yan ang ibig kong sabihin, ha? Tinutokso lang naman kita eh. Tignan mo nga ang sarili mo, namumula ka na. Talo mo pa yung lasing dyan sa kanto. Namumula ako dahil sa galit. Lagi mo nalang pinipilit sa akin na makipagrelasyon. Bakit ba? Gusto lang naman kita maging masaya. Masaya naman ako, ah. Pero hindi natin alam kung mas magiging masaya ka kapag nahanap mo na si The One. Mas maganda pang wag na lang nating alamin. Kontento na ako sa meron ako ngayon. Okay na ako na ikaw lang ang kasama ko. Paano naman kung mawala na ako? Huwag kang ngang magsalita ng ganyan. Baka mamaya marinig ka ni nanay at hilahin ka kagad sa kabilang buhay. Ang ibig kong sabihin, paano kung ako naman ang makahanap ng The One at may iwan na kita? Eh di iwan mo lang. Ayos lang ako. Tanggap ko naman. Pero hindi ako magiging ayos hanggat hindi kita nahahanapan na makakasama mo sa buhay. Ayoko namang iwan ka na lang basta-basta. Mag-aampon ako ng pusa o aso. Mag-aalaga ako ng halaman. Marami akong pwedeng makasama. Hindi mo kailangang mag-alala na magiging mag-isa lang ako. At kung sakaling mag-isa man ako, walang problema. Tulad ng dati, hindi na naman ako nanalo kay ate. Laging si ate noon ang may huling say kapag nakikipag-usap ako sa kanya sa posibilidad na magkaroon siya ng karelasyon. Talagang naging mailap na siya pagdating sa pag-ibig. Nalungkot ako roon, Papa Dudut. Kaya nga kahit ako noon ay hindi ko magawang makipagrelasyon dahil inaalala ko si ate. Hindi ko naman siya magawang iwan na mag-isa kung sakali mang magdesisyon akong mag-asawa na. Habang kumakain kami noon ay sinubukan ko pang ibenta si Frank sa kanya. Panay lang ang tangon niya noon pero alam ko naman na hindi niya ako pinakikinggan. Ako na rin ang napagod na magsalita at hinayaan na lamang siya. Bigla akong nagtampo, Papa Dudut. Bigla rin ay naalala ko noong college pa lamang ako na nahuli ko siyang umiiyak sa kwarto niya. Kakauwi ko lamang galing sa school noon. Napaaga ang uwi ko dahil hindi pumasok ang instructor namin. Hindi inaasahan ni ate na uuwi ako kaagad kaya naman malaya siyang nakaiyak sa kanyang kwarto habang binabanggit ang pangalan ni Paulo. Yon ang nanligaw kay ate na alam kong naging porsigido talaga sa kanya. Halos na kay Paulo na noon lahat ng kailangan ni ate sa isang lalaki. Pero nagawa pa rin niyang tumanggi. Nalaman ko kay Kuya Paulo na nag-decide na si ate na basta rin siya dahil hindi raw pwedeng mahati ang atensyon niya sa aming dalawa ni Paulo. Doon ako nagsimulang makaramdam ng guilt dahil talagang inuna ako ni ate kesa sa pansariling kaligayahan niya. After noon ay mas lalong naging matigas si ate pagdating sa pag-ibig. Mas lalo niyang sinarado ang puso niya sa mga lalaking nagpapakita ng interes sa kanya. Wala naman akong magawa noon dahil hindi ako makapag-offer ng solusyon sa problema niya. Hanggang isang araw ay lumagpas na lamang siya sa edad na 40 at mas lalong nawala na ng pag-asa na mahahanap pa niya ang happily ever after niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Gusto ko talagang makilala noon ni ate si Frank, Papa Dudut. Kaya naman ginawa ko ang lahat ng pangungulit para lamang pumayag siya. Ilang beses na nagalit si ate dahil sa ginagawa ko.
Pero alam ko namang hindi niya ako matitiis. Panay noon ang benta ko kay Frank at natuliro na si ate sa akin. Kaya naman pumayag na siyang makipagkita noon kay Frank basta kasama ako. Natuwa ako at agad na ibinalita yon kay Frank at iyon ang unang date ni ate sa buong buhay niya at plenano kong gawing perfect yon. Kung pwede nga lang mag-ambag noon para sa dream date ni ate ginawa ko na, pero tumanggi si Frank sa pag-share ko sa gastos. Nagkaroon na kasi ng interes si Frank kay ate nung ipinakita ko pa lamang ang picture niya. Nagandahan na siya at sinabi niyang gusto niyang makilala si ate. Binenta ko rin si ate kay Frank. Panayang bid ako noon kay ate lalo na yung galing niya sa pag-aalaga at pagluluto. Kaya naman mas lalong ginanahan si Frank kay ate. Parang ako noon yung makikipag-date sa sobrang excitement na nafe-feel ko. Habang si ate naman ay dead malamang at gusto na lamang talaga niya noon na matapos ang date para matigil na ako sa kakakulit sa kanya. Sinabi ni ate na pagbibigyan niya lamang ako pero hindi ibig sabihin noon ay interesado na siya kay Frank. Noong sumapit ang gabi ng date nila, inayusan ko si ate at niregaluhan pa siya ng bagong bestida at doll shoes na babagay sa kanya. Sinuot naman niya yon at saka nag-offer ako na ayusan siya. Tinanggihan niya nga magpa-makeup sa akin dahil hindi siya komportable na may nakapahid sa mukha niya. Hindi ko na lamang pinilit dahil baka umatras pa siya. Nung nakarating na kami sa restaurant kung saan magaganap ang date nila, nakita ko na kaagad si Frank. Natuwa ako dahil nag-ayos si Frank para kay ate. Agad namin siyang nilapitan at pinakilala ko na sila sa isa't isa. Hi Kuya Frank! Hi Jenny. Sorry kung napaaga ako ng dating ha. Na-excite ka rin ba makita ang ate Brenda ko? Anong na-excite rin? Ikaw na naman nagdesisyon ng feelings ko ah. Ganyan din siya sa akin. Ganyan siya parati sa akin. Brenda nga pala. Hi Brenda. Oh sige, maupo na kayo. Nagpauna na ako ng appetizer natin. Eto ang menu. Ako nang bahala sa orderin ha. Magkwentuhan na lang kayo dyan. Kunwari wala ako rito. Sumali ka sa kwentuhan. Sure ka? Sige, okay lang naman sa akin. Alam mo bang maraming nagkakagusto kay Kuya Frank sa office? Uy, hindi totoo yan ha. At humble din siya. Pansin mo naman sa sagot niya, di ba? Ikaw talaga Jenny. Mamaya mamulan na naman tong pisngin ko sa pambobola mo. O ayan o, perfect kayo ni ate. Nagmumukha kayong mga kambal na mako palagi kapag binobola. Tigilan mo ko, Jenny ha. Kuya Frank, mukha lang strict ang teacher ng elementary si ate. Pero huwag kang mag-alala, mabait yan. Ipagdadasal ka lagi niyan. Jenny! Kwela ka talaga Jenny. Hindi yan kwela, abusada lang talaga. La siya ng lalaglag. O order na nga lang ako rito. Ate may steam pompano sila. O orderin ko na ha. Sige, gusto ko yan. Sana masarap. Teka, mahilig ka rin sa pampano? Oo, paborito ko na yan nung bata pa lang ako. Yan kasi madalas yung hinahain ni nanay sa amin tuwing linggo't walang pasok sa school. Parehas tayo. Nanay ko rin ganyan. Dahil nga may kamahalan ng pampano, bihira kami makakain. Kaya kapag meron, kulang na lang pati tinik kainin namin. Kuya Frank, kaya ng ate ko magluto ng steam pompano. Hindi niyo tinitipid sa luya. Dapat lang naman para matanggal yung lansa. Yan nga rin yung sinasabi ko rito kay Jenny eh. Nagtataka kasi siya bakit dinadamihan ko. Mahilig ako sa luya. Kulang na lang pati champurado, lagyan ko niyan eh. Magkakasundo tayo, mahilig din ako sa luya. Pati sa salabat. Uy, ako rin. Hindi ako umiinom ng kahit na ano maliban sa salabat at tubig. Ako rin. Kahit alak ayoko eh. Ayoko sa lalaking mahilig sa alak. Magkakasundo tayo. Mukha namang nagkakasundo na kayong dalawa ngayon pa lang. Umorder ka na nga lang dyan. Pasuyo naman ng blueberry cheesecake para sa dessert ko. Mahilig ka rin sa blueberry cheesecake? Yan lang lagi ang dessert na hanap ko. Ikaw din? Lagi kong nilalambing yan kay Jenny kapag sahod niya. Hayaan mo. Next time ako na yung bibili ng blueberry cheesecake para sa'yo. Huwag mong haluan ng luya ah. Ibabanat ko pa sana sa'yo yan eh. Inunahan mo ako. O tama na yan. Baka kung saan pa umabot yung banatan nyo.
Kinilig ako habang nakikinig kina Ate at Frank Papadudut. Hindi na rin ako masyadong sumabat noon para magkakilala pa sila ng maayos. Naging successful ang pagiging tulay ko sa kanila dahil buong magdamag parang hindi nila ako kasama kung mag-usap sila. Doon ko palang nakita kung paano tumawa ng malakas si Ate dahil sa mga joke ni Frank. Ang hirap pa namang hulihin ang kiliti ni Ate. Pero nahuli yon ni Frank Papadudut. Ang dami nilang napag-usapan na halos hindi na ako makarelate pa. Lalo na nang pinag-usapan nila ang tungkol sa henerasyon nila. Nag-click talaga sila dahil magkaedad lamang silang pareho. Natuwa ako dahil mas lalong nagustuhan ni Frank si Ate. Tiwala naman ako kay Frank dahil inestok ko pa siya at nalaman kong single siya. May nakarelasyon siya for 15 years pero nagkahiwalay din sila ng mag-ibang bansa yung babae. Pasunod na raw sana noon si Frank sa babaeng yon pero nakipaghiwalay na kaagad yung babae. After noon ay nalaman ni Frank na ikakasal na yung babaeng yon. Na-depress si Frank ng ilang taon bago nagpa siyang subukan muling buksan ang kanyang puso para sa iba. Hindi nga lang siya pinalad sa mga nauna niyang nakilala hanggang sa nilapit ko na nga sa kanya si Ate Brenda Papadudut. After nga ng date nilang yon ay madalas na silang lumabas ng silang dalawa na lamang. Hindi na nga nagsasabi noon si Ate na magkikita sila ni Frank. Inayaan ko na lamang dahil sa wakas ay natry na rin ni Ate ang makipag-date at mabigyan ng chance ang pag-ibig. Nagkaroon na sila ng unawaan after a month ng pakikipag-date. Hanggang sa maging silang dalawa na. Nagpaalam na nga si Ate sa akin kung pwede na raw ba niyang sagutin si Frank. Natawa na lamang ako dahil parang ginawa niya akong nanay na kailangang magpaalam pa. Niyakap ako ni Ate at nagpasalamat. Natuwa ako dahil naramdaman kong doble na ang saya ni Ate. Wala na nga akong mahihiling pa noon kundi ang makitang masaya ang ate kong nagsakripisyo para sa akin. Kaya ipinagdasal ko na sana'y si Frank na talaga ang makakatuluyan niya. Jenny, andyan ka ba? Wow! Magaling! Wow talaga! Kanina ka pa rito sa bahay? Hindi naman ako umalis ng bahay. Day off ko kaya ngayon. Ay oo nga pala, magkaiba nga pala kayo ni Frank ng day off. Ikaw, bakit ngayon ka lang umuwi, ha? Ha? Kasi… Uwi ba yan ng matinong ate? Hoy, tumigil ka nga dyan. Masaya ako ngayon wag mo akong asarin. Mula nung nakilala mo si Frank, sumobra na yung saya mo. Nakakatakot na ha? O di ba ikaw naman ang may gusto nito? Sinabi ko bang ayoko? Thank you talaga, Jenny ha. Akala ko okay na ako na mag-isa lang ako eh. Tapos, inabot mo sa akin si Frank. Inabot? Ano siya, mangkok? Che! Ay, kakaiba talaga si Frank. Sinabi mo na sa akin yan last week. Paulit-ulit ka ha. In love ka na talaga. Nagiging sirang plaka ka na eh. Ganito pala talaga yung feeling na ma-in love, no? Akala ko sa pelikula o teleserye lang ako kikiligin eh. Pwede rin pala akong kiligin sa sarili kong love story. Sabi naman sa'yo eh. O tara, kumain na tayo. Nakailang painit na ako ng tinola. Nagrereklamo na yung pakpak ng manok. Ay, kumain na kami ni Frank eh. Grabe to. Parang hindi na ako parte ng buhay mo ha. Puro na lang si Frank. Ano bang sinasabi mo dyan? Ikaw pa rin ang baby sister ko, no? Ikaw pa rin ang una sa lahat. Mas inuna mo ngang kumain kasama si Frank kesa sa akin eh. Tatanggi naman sana ako, kaso may hinanda raw siya sa kondo niya, kaya hindi na ako nakahindi. Hala, ano kaya yung hinanda niya? Hoy, ang dumi ng isip mo walisin mo yan. Hindi naman ako nag-iisip ng marumi, no? Ano nga kasi yun? Jenny, niyaya ako ni Frank na magpakasal. Naku, kawawa naman si Frank. Paano? Turn down mo yung proposal niya? Bakit ko naman iti-turn down? Kasi nga wala pa kayong 6 na buwan magkarelasyon. Paano yan? Pumayag ako. Talaga?
Ganun ka ka-sure sa kanya? Nakailang oo ako sa kanya kanina. Di ba sure yun? Baka naman nabibigla lang kayo. Sa ganyan kasi. Nasa tamang edad na kami pareho. Saka ikaw naman na may gusto nito dati pa, di ba? Lagi ka nagpapakita sa akin ng mga gown ng abay. Ikaw pa nga nagplano ng kasal ko kahit wala naman akong boyfriend eh. Nabigla lang ako. Masyado lang siguro akong nabilisan. Okay ka lang ba? Oo naman. Tara na, samahan mo ako magpainit ng tinola. Gusto ko nang kainin yung pakpak. Alam kong medyo nagwo-worry si ate nang mapansin niyang nabigla ako sa binalita niya. Hindi muna namin pinag-usapan ang tungkol sa kasal nila habang kumakain. Hindi nga rin ako naging madaldal at napansin naman ni ate yon. Hindi nga lang siya nagsalita at pinagpatuloy na lamang ang pagkain ng tinola. After noon ay inaya na niya akong manood muna ng late night news pero sinabi ko na napagod ako maglaba kaya matutulog na ako. Tumango lamang siya at nag-good night sa akin. Nagmadali na akong pumasok sa kwarto kahit na hindi ko pa planong matulog. May plano na ako sa araw na yon na manonood ng movie kasama si ate pero nagbago ang lahat ng ibalita niya sa akin ang tungkol sa pagpayag niyang makasal kay Frank. Kinabigla ko talaga yon at hindi ko naitago ang gulat sa mukha ko. Mabuti na lamang at hindi nag-usisa pa si ate dahil baka mapaamin ako. Hindi talaga ako komportable noon sa mga nalaman ko. Papadudot gusto ko namang maging masaya si ate pero natakot ako. Natakot ako na baka masyado lang siyang nagmamadali na ikasal kahit na hindi pa naman oras. Alam ko naman noon na lagpas 40 na sila pero yun kasi ang unang relasyon ni ate. Marami pa siyang kailangang malaman sa relasyon. At naisip ko na baka nadadala lamang siya ng emosyon niya dahil first time niyang maramdaman yon. Hindi ako nakatulog sa kaka-overthink kung papaano ko masasabi kay ate na masyado pang maagang lahat para sa kanila ni Frank. Ayoko namang magdamdam noon si ate sa akin dahil likas pa naman sa kanyang pagiging matampuhin. Kaya naman nakaisip ako ng paraan para maparealize sa kanilang pareho na hindi pa tama ang oras para sa pagpapakasal. Doon pa lang ako na-relax at nakatulog. Tanghali na noong nagising ako. Hinanap ko si ate pero nakaalis na pala siya. Nabasa ko lang ang message niya sa akin sa Facebook. Nakikitain niya si Frank para mag-date. Napailing na lamang ako dahil masyado nang na-inlove si ate kay Frank. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Bukod kay ate, naramdaman ko rin na baka nabigla lang din si Frank sa desisyon niyang magpakasal. Kasi nga'y hindi ba nanggaling lamang siya sa isang failed relationship at baka naisip niyang si ate ang solusyon sa lahat ng pagkadismaya niya sa nakaraang relasyon niya. Inobserbahan ko si Frank sa trabaho, Papa Dudut. Napansin ko na parang malalim ang iniisip niya. Napansin ko rin na para siyang aligaga. Magkabaliktad sila noon ni ate na akala mo ay nasa alapaap lamang sa sobrang saya. Hindi ko muna kinausap si Frank tungkol sa plano nilang magpakasal. Alam kong ilang beses niyang sinubukang lapitan ako para kausapin pero ako yung umiiwas. Hindi na rin siya pumupunta noon sa bahay o baka hindi ko lang naaabutan dahil sinusubukan ko ring iwasan noon si ate habang hindi pa solido ang plano ko sa kanilang dalawa. Wala naman ako mapagsabihan ng problema kong yon sa kanila dahil baka magmukha pa akong masama noon. Kaya naman sinolo ko na lamang muna ang lahat at umisip ng solusyon para hindi matuloy ang kasal nila. Sinubukan kong sirain ang relasyon nila, Papa Dudut. Alam kong ako naman ang dahilan noon kung bakit sila nagsimula. Pero gusto ko na yung wakasan dahil pakiramdam ko ay hindi sila para sa isa't isa. Hindi lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na sabihin yon sa kanila ng diretsahan dahil alam kong masasaktan sila. Baka yun pa ang maging dahilan noon para magkaroon kami ng alitan ni ate. Alam kong likas na sa akin noon ang pakialamanaan ng buhay ni ate. Pero dala lamang yon ang kagustuhan kong maging maayos ang kalagayan niya.
Ilang taon din niyang siniguradong maging okay ako at ganon din ang plano kong gawin sa kanya. Kaya naman nang nakapag-isip ako ng paunang plano ay inaya ko silang dalawa na lumabas para kunwari ay mag-celebrate para sa kanilang engagement. Nagpunta kami sa dating restaurant kung saan sila unang nagkita at nagkamabutihan. Kabado ako noon nang makita silang papalapit sa akin sa mesa. Mas nauna akong dumating kesa sa kanila dahil kinausap pa raw nila ang coordinator para sa kasal nila. Mabuti naman at dumating na kayo. Kanina pa ako. Nakaubos na ako ng 2 pitsil ng tubig ha. Sorry na. Late din kasi dumating yung coordinator para sa kasal namin eh. Babawi na lang kami sa'yo. Orderin mo lahat ng gusto mo, sagot ko lahat. Sana kahit sa kasal nyo, sagot mo lahat. Jenny! Napag-usapan namin ng ate mo na hati kami. Para di mabigat sa amin dalawa. Mukha naman kasing hindi nyo pa kaya magpakasal. Dapat mag-ipon muna kasi. Gusto ko na kasi magpatali sa ate mo eh. Di ko na matiis na di umuwi kasama siya. Saka may ipon naman ako, Jenny. Walang problema sa akin kung maghahati kami sa gastos. Dapat naman ganun, di ba? Hindi pwedeng sa lalaki lang iaasa lahat. E di good luck sa engrandeng kasal na pangarap mo, ate. Hindi ko sure kung kaya ng ipon nyo yan. Gusto mo ng engrandeng kasal, Brenda? Ay nako, Kuya Frank. Marami ka pang dapat malaman kay ate. Gusto niya ng engrandeng kasal. Yun ang sinasabi niya sa akin palagi after naming manood ng romantic movies. Kaya nga sabi niya, gusto niya ng lalaking afford ang ganong kasal. Bakit hindi mo sinabi sa akin to, Brenda? Pwede naman nating pag-usapan kung yun ang gusto mo. Kahit ako nang sumalo lahat. Sabi ko naman sa'yo kanina, okay na ako rin sa plano nating simpleng kasal lang. Oo, nung bata ako, pinangarap ko nga ang engrandeng kasal. Mala prinsesa pa yung gown na gusto ko, pero sa edad ko ngayon, nagbago na lahat. Gusto ko lang ikasal sa'yo, kahit saan pa yan, kahit ano pa ang isuot ko. Naku, wag ka maniwala dyan, Kuya Frank. Kilala ko ang ate ko. Kung anong gusto niya noon, yun pa rin ang gusto niya ngayon. Jenny, pwedeng magbago ang tao. Nakapagdesisyon na kaming pareho ni Frank. Tuloy ang simpleng kasal. E di sige. Ay, oo nga pala. Nakita ko yung kabatch mo, ate. Si Dina, yung valedictorian nyo nung elementary. May 5 na siyang anak, ha? Masaya ako para sa kanya. Kayo ni Kuya Frank, makakailan kaya kayo? Napag-usapan na namin ng ate mo na wag na magkaroon ng anak. Sa bagay, sa edad nyo naman kasi. Bukod doon, parang di praktikal magkaroon ng anak sa panahon ngayon. E paano yan? Si ate pangarap na magkaroon ng 5 anak. Di ba ate? Ha? Akala ko ayaw mo magkaroon ng anak. Sinabi mo lang ba yon para sa akin? Hindi naman sa ganun. Naisip ko tama ka naman eh. Pero gusto mo magkaroon ng anak? Ay, oo, aaminin ko. Gusto ko ngang magkaroon ng anak. Alam kong imposible na sa edad ko kaya naisip ko baka pwedeng mag-ampon. Pero bakit pumayag ka sa sinabi ko na wag na magkaroon ng anak? Kasi nga, tama ka. Di praktikal. Saka sa edad natin, parang hindi maganda na nag-aalaga pa tayo ng baby. Baka di na tayo makasabay sa paglaki ng bata dahil sa edad natin. Magagawa naman ang paraan ng lahat eh. Pero hindi na, di ba? Kasi ayaw mo talaga magkaroon ng anak at ayos lang naman ako dun. Basta kasama Hindi kita. naman pwedeng puro na lang yung gusto kong masunod. May boses ka para kontrahin ako kung di ka komportable. Ayos na nga ako eh. Wag na lang nating pag-usapan. Brenda naman. Sinabi nang wag na lang pag-usapan eh. Saan ka pupunta? Magpapahangin lang. Kanina pa ako nasasakal sa inyong dalawa. Brenda, sandali! Hayaan mo na ang ate. Jenny, hindi ko Huwag alam. mo nang ituloy ang kasal nyo. Umatras ka na. Hindi ikaw ang magpapasaya sa ate ko. Alam nating pareho yun. Nagulat si Frank sa mga sinabi ko. Akala niya ay nagbibiro lamang ako noon, Papa Dudut. Kinausap ko siya para ipamuka sa kanya lalo na hindi siya nararapat para kay ate. Sinusubukan niyang ipaglaban ang nararamdaman niya pero natahimik siya sa dulo. Na-realize siguro niya na tama ako. Hindi niya kayang pasayahin si ate ko. Lalo na noong pinamukha ko sa kanya ang tungkol sa pangarap ni ate na magkaroon ng anak. Doon na siya tuluyang nanghina dahil alam niya sa sarili niyang ayaw niya ng anak.
Natahimik siya habang nag-iisip. Nakatingin lamang ako sa kanya at inaasahan kong tugma ang aming mga isip. Para matulungan siyang magdesisyon ay nagbanggit pa ako ng ilang bagay tungkol kay ate na magbibigay ng pressure kay Frank. Tama nga ako noon, mas lalo siyang natakot. Tumayo na lamang siya at hindi na nagpaalam sa akin. Hindi ko alam kung nagkita pa sila ni ate sa labas ng resto pero hiniling ko na sana ay oo. Gusto ko noon na harapang sabihin ni Frank kay ate na hindi na matutuloy ang kasal nila o posibleng hindi na rin matuloy ang relasyon nila. Hindi ako umalis noon sa restaurant na yon at umorder pa ng alak. Nag-celebrate ako dahil pakiramdam ko ay nanalo ako sa kanilang dalawa. Nagtagal siguro ako roon ng 2 oras bago ako nagpasyang umuwi. Hindi ako nakatanggap ng message kay ate o kay Frank. Nahihilo pa ako noon dahil sa kalasingan. Balak ko lang noon na matulog na kaagad kahit na hindi pa nakakauwi si ate. Kaya lang ay pagbukas ng pintuan ay bumungad kaagad si ate mula sa sala. Nakadikit ang 2 palad niya sa kanyang muka at yumuyug-yug pa noon ang mga balikat niya, tanda ng pag-iiyak niya. Napabuntong hininga ako at hindi ko alam kung paano siya haharapin noon. Nakaramdam ako ng kurot sa puso ko dahil alam kong dahil sa akin kaya siya nasa ganong sitwasyon. Nahulaan ko nang nakikipaghiwalay na sa kanya si Frank. Hindi ko alam eksakto noon ang mararamdaman at nahaluan pa ng alak. Kaya gumulo lamang ang lahat sa akin. Nilapitan ko siya ng medyo nahimasmasan ako at tinabihan ko siya sa may sofa at saka niyakap. Mas lalong lumakas noon ang pag-iyak niya. Umatras na sa kasal si Frank. Hala, bakit naman? Sabi niya marami lang siyang na-realize. Grabe naman siya. After kanyang yayain magpakasal, tapos siya rin pala tong aatras? Hindi ko naman siya masisi. Nagsinungaling ako para lang ma-please siya. Hindi mo kasalanan, ate. Hindi mo lang kasi siya deserve. Hindi niya kayang ibigay sa iyo ang mga gusto mo. Ayos lang naman talaga sa akin na walang anak eh. Hindi totoo yan. Bakit ba mas magaling ka pa sa akin? Huwag akong awayin mo. Hindi ako ang kalaban dito ha, si Frank. Sorry. Hindi lang kasi ako makapaniwala na tinapos na rin yan lahat sa amin eh. Teka, nakipag-break na rin siya sa'yo? Nung una yung kasal lang dapat ang di matutuloy. Kaso habang pinipilit ko siyang ituloy yung kasal namin, mas lalo siyang pumalag. Mas lalo yata siyang natakot kaya nakipaghiwalay na lang siya. Wala naman pala siyang kwentang lalaki. Nagpadala siya sa pressure. Mahal ko siya, Jenny. Mahal na mahal. Ngayon lang ako nakaramdam ng ganito. Alam ko naman. Akala ko siya na eh. Naramdaman kong mahal niya rin ako. Ni minsan hindi niya ako binigyan ng dahilan para pagdudahan ng nararamdaman niya. Tinanggap niya ako kahit na may edad na ako at walang narating sa buhay. Shh, wag kang ganyan mag-isip, ate. Ang layo na ng narating niya sa buhay samantalang ako, kabus lagi. Nakakahiya pa ngang sa'yo kung umaasa ng pambili ng kailangan ko. Ate. Siya na yun, Jenny eh. Si Frank na talaga yun. Pero bakit niya ako iniwan? Ang dami naming pangarap. Ang dami naming gustong gawin after naming ikasal. Ang saya ko sa mga plano na yun. Kaya nga natabunan na yung kagustuhan ko na magkaroon ng anak kasi mas gusto ko na yung mga naging plano naming dalawa. Mas gusto ko yun. Ipagpapalit ko ang lahat para sa mga planong yun. Ate, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun? Ate, parang kasalanan ko kung bakit siya umatras. Hindi. Hindi mo naman sinasadya yung mga sinabi mo kanina nung magkakasama tayo. Totoo naman lahat yun. Natutuwa nga ako kasi naaalala mo pa na gusto ko ng engrandeng kasal na mala prinsesa tapos 5 anak. Nakalimutan ko na nga halos lahat yun eh. Pero naalala mo pa rin. Bukod pa kasi sa mga naabutan mong sinabi ko, may mga dinagdag din ako. Tulad ng ano? Marami.
Basta ang alam ko nakatulong yun para ma-pressure si Kuya Frank. Tapos yun, tama nga. Natakot siya, iniwan ka niya. Kasalanan ko. Bakit mo ginawa yun, Jenny? Akala ko ba gusto mo ako maging masaya? Akala ko ba gusto mong mahanap ko yung makakasama ko habang buhay? Kasi hindi mo siya deserve. At sino ka para magdesisyon kung sinong karapat-dapat para sa akin, ha? Kapatid mo ko, kaya alam ko. Lagi kang ganyan. Lagi mo akong pinapangunahan sa lahat ng bagay. Mali ko nga yata na pinagbibigyan kita lagi kasi tignan mo sarili mo. Hindi ka na mapakali na hindi pa kailaman ng buhay ko. Ginagawa ko lang kung ano yung sa tingin kong tama para sa'yo. Hayaan mo ako magdesisyon para sa sarili ko. Ayaw kita masaktan. Ayaw kita magkamali. Ayaw mo akong masaktan? Sa ginawa mo ngayon, ano sa tingin mo ang nararamdaman ko? Jenny, buhay ko to eh. Kung masaktan at magkamali man ako ng desisyon kay Frank, ayos lang. Kasi desisyon ko yun para sa sarili ko. Para sa buhay ko. Kaya kong panindigan yon. Iniiwas nga lang kitang magkamali. At ikaw, bakit hindi ka nakarinig ng kahit ano sa akin dati? Kahit alam ko magkakamali ka sa desisyon mo, hinahayaan kita kasi may tiwala ako sa'yo. Kasi alam ko na kahit madapa ka, may tiwala akong babangon ka. Bakit di mo magawa yun para sa akin? Hindi mo kasi maintindihan, ate. Ikaw ang hindi makaintindi, Jenny. Buong buhay ko binigay ko sa'yo pero nung kapalit ng lahat ng yon, mas masakit pa tong ginawa mo sa akin kaysa pagtalikod sa akin ni Frank. Hindi ko alam na ikaw tong tatraidor sa akin. Ate naman, makinig ka naman sana. Ikaw ang makinig sa akin. Mula ngayon, ayaw na kitang makita. Huwag kang gagawa ng kahit na anong paraan para pakialaman uli ang buhay ko. Ayoko na, Jenny. Hayaan mo naman akong maging masaya kasi hinayaan naman kita dati, di ba? Nanlumo ako sa huling sinabi ni ate na konsensya ako na pressure ko si Frank. Pero hindi ko naman yon pinagsisihan ng sobra dahil alam kong yun naman ang makakabuti para kay ate. Kaya lang ay nainis ako noon dahil hindi niya yon makita. Sinubukan ko pa siyang kumbinsihin na tama lamang ang ginawa ko. Pero agad siyang nagpunta sa kwarto at nagkulong doon. Ilang beses kong kinatok ang pintuan niya pero sinigawan lamang niya ako para layuan siya. Binigyan ko siya ng space para mailabas lahat ng sama ng loob niya. Umaasa ko noon na after niyang umiyak ay magkakaroon na kaming muli ng pagkakataon na makapag-usap. Pero hindi yon nangyari. Kinabukasan noong nagising ako ay wala na si ate at ang mga damit niya. Sinubukan ko siyang tawagan sa cellphone niya pero mukhang nakablock na ako sa kanya. Sinubukan ko ring i-message siya sa Facebook pero blinak na rin pala niya ako. Sumakit ang ulo ko sa kakaisip kung saan siya nagpunta dahil wala siyang paalam na umalis ng bahay. Tinawagan ko si Frank pero kahit siya ay mukhang blinak na rin ako. Wala na ako naging balita pa sa kanya mula nang umalis siya sa bahay at ganoon din si Frank. Nagawol si Frank sa trabaho. Sinubukan kong kausapin at hanapin silang pareho pero hindi po ako nagtagumpay. Pakiramdam ko noon ay nagkabalikan na silang dalawa at hindi na lang sinabi sa akin. Hanggang ngayon po Papa Dudut ay hindi ko pa rin nakikita ang ate ko at aaminin kong nami-miss ko na siya. Aaminin ko rin na may parte sa akin na natakot dati na iwanan niya kaya ako nagpursiging paghiwalayin silang dalawa ni Frank. Kaya lang dahil sa ginawa ko ay mas lalong nawala si ate Papa Dudut. Hindi ko na alam ang gagawin, baka naman pwedeng matulungan ninyo ako. Paano ko kaya mahahanap ang ate ko at paano niya ako mapapatawad? Hindi ko kayang mabuhay ng payapa hanggat alam kong hindi kami nagkakaayos ni ate. Sana'y magawa niyo akong tulungan sa problema ko. Maraming salamat po sa pagbasa ng kwento ko at isang malaking karangalan ang mapabilang sa mga napansin ninyong liham. Kahit na hindi man nagkaroon ng solusyon ang problema ko sa ate ko, ay masaya pa rin ako na nailabas ko sa programang ito ang nararamdaman ko. Hanggang dito na lamang po. More power sa Barangay LS. Ako ang inyong forever kabarangay, Jenny.
Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1